Ulam na lang. Ito na itong papaya. Yan ito ng ating siomai. Mukhang overload. What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning po sa inyong lahat. Yan for today's episode guys. Update namin kayo dun sa aming pinapagawang kubo. So, itong mga susunod na mga upload natin guys ay dito muna kami siguro sa farm dahil hindi namin pwedeng iwanan yung pinapagawa namin kubo. So, walang magluluto sa kanilang tanghalian tsaka sa kanilang merienda. Yan for today's episode guys, magluluto tayo ng tinolang manok at tsaka chicken siomai with with java rice. Yan, gagawa tayo ng java rice. Yun kasi ang namiss ko yung java rice. Masarap na Pero hindi ko yata lang yung java rice. may kulay yun lang. ayan, mamayang hapon guys, ano din tayo, palitaw. Assignment ni Antiligayat ni Antipasin ng palitaw. Yun lang alam namin palitaw. Langan mouth, aji lang, di pa yung mouth. So let's go mga ka-dragon. Umpisa na tayo magluto dahil tatanghali na naman tayo. Guys, kukuha ako ng papaya panghalo namin sa manok. Pero paano ko kaya akyatin to? Napakataas. Takot pa naman ako sa mataas. Ay, oh my God. Paano ko? Ay, Antili, pasay, tulong. Ito lang kukuha natin. Mute, ito lang pala. Napakababa. Ayun, ang dami pa. Oh my God. Ito guys, pang kanal talaga to. Pang native. Pang native na manok, masarap yan. Ayun guys, update tayo sa kubo. Wala pa rin kubo. Puste pa lang. Yan. Ito, may bunga pa tong isang ano natin, dwarf papaya. Mahaba naman siya. Dug na yung kamatis, ante? Maniba? Tapos maglalagay tayo guys ng ano dito, tulay. Para may daan tayo papunta dito sa ating fish pond. Wow, ang ganda ng tayo. Ito naman yung ating bakit ganito naman ang ating kamatis, ang kukulay. Kadaming bulaklak ng singkamas. Favorite ko yan. Ito guys yung natira sa mulberry ni ate, oh. Natabas yung tatlo dito. Isa lang natira. Hindi napansin nung nagtabas na may mulberry. Wala, namatay na rin tong Tagal na yung namatay. Naman siya. Tapos kami ng sili guys na ihalo namin sa tinulang manok. Saka papaya. Kadaan sila. Yung manok kasi natin ngayon guys ay hindi siya native. Masarap sana kung native. Naghahanap pa kami ng native. Nilirok tayo, nakadulunog, kapagura ka. Lugsi. Din mo ano yan sa loob? Sa loob na para daw may ikuhan. Yan mga kadragon, nilagay ko na itong papaya.
yun mga ka-dragon, gawin na natin yung ating chicken siomai. Kaya ano pati kuwan. Ante, panoorin mo na para alam mo na sa sunog. Kaya nga nakatutok 24 oras ang tinog. Pwede rin pang negosyo to pag ano. Turo mo ka. Wala kasing mabiling ano sa bayan. Gusto ko pork. Kaya lang ang hirap ng baboy dito sa amin. Parang style ko na lang siya. Parang ano din, lumpia. Pero ano to? Mas matigas sa lumpia. Pwede rin harina. Pwede rin cornstarch. Para hindi siya babasa. Tignan natin yung malunggain na halos sa tinula. Tinulang manok. Ayan guys, lalagyan natin siya ng konting oyster. Kaunting mantika at saka cornstarch. Napakinabangan ko yung kuwan ko dyan, oh. Dahon ng sibuyas ko, yung ninakaw ng tiligaya doon. Mga ka-dragon, ipakita ko sa inyo yung tanim kong subitaw. Sitaw na turo, ang daming bunga. Kakatuwa. Oh, dami pang bulaklak. Pwede na to. Sarap na naman to sa gulay. Sa pinakbat. Sa binagoongan. Marami na kong mamu. Ganyan mo lang siya. Pag salubungin mo to, saka dito sa kabila. May kapagitan ng harina. Nabungbong na ba? Taray mo. Nag-visit ako. Kaya makita lang. Well, Kalagaking tayo na. Pwede tayo marilako. Kadunti pala man na na. Hindi runong. Nagkatulo na. Nagkasubsubo ko natin. Nakay dapidis na. para magtayo yung dito niya. Ganun nila yung dulo niya para magtayo. Hindi matumba. So ayan guys, natayo na nila tong ating 6 na haligi. Parang parang masikip. Pero sabi nila maluwang na daw yan. So yan mga ka-dragon, gagawa naman tayo ng ating chili oil. Masarap to sa sa siomai. Naku, hindi kaatag din ito kasi. Ayan, may bisita tayo guys. Si Chabilo. Si Butchero. Wala pa ang kubo, nandito ka na? Pag naman magawa yung kuko na yan, nakapatulog na kami sa kubo. Baby. May pusti na pala. Ay na. Lagado joy chat na awang yan. Nabasa. Ano ba? Wala. Pasyal Ha? Mainit daan? Mainit. Dito naman tayo sa bukid. Wala kang duyan. May dala kang duyan ma. Meron. May bala yan. Nakakita yung So ayan mga ka-dragon, may nasikarod na naman kaming mga kandito, oh. Sigarilyas. Oh. Baka matangkinan na baga to. Mga pabayaan nila Kuya Efren sayang. Baw. Balak mo lang eh. To, kainaman lang to, oh. Kaya nga. Ang ganda ng kulay eh. Di ba kaya ito yung binila natin dati ante? Yung binigay na buto? Mga ka-dragon, bali
Sinabi ni Kuya Efren, meron daw pwede nang harvestin na ano dito. Saba. Ito siya guys. Dami kaming ano dito, ipaumok na saging. Ito talaga nakakukay nila. Oh, wala. Hindi namin siya napapansin guys kasi ano siya, natakpan ng ano. Puro dahon. Kala ko yung isa lang doon. Buti na lang tong mga saging namin guys kasi sipag mamunga. Oh, yan siya. Oh, meron pang ito. Harvestin na rin namin yan ngayon. Pagdadanon ka. Tinaloom. Talaga. May papas daw mga kuha. Mga Manganti saba. saba. Paano yung pan ni Antiligaya? Bilin niya sa'yo. Pag nagaputol ka ng Saging. saging, dapat daw putol-putulin mo yung katawan. Mamaya eh. Yun na sila, oh. Dami yun, oh. Oh, ina. May sanga sa aray. Ay na, apagis ko. Kala ko naiwan sa Tiligaya, parang walang sakay sa loob kasi. Kalaki, kabigat yan. Kasang hipon yan. Parang may hinog na. Pagkatang tita, nandiyan ang masinigateg. Kasta nga ta! Sabi niya naman sa'yo. Kung tan ka niya na naman dyan. Marpa ka na. Hintay, wait lang. Baka makataga ka. Maraming tanay. Baka magsanto. Ne? Ganda naman sa magkaka. Pabaliktad daw yung kon natin. Yung taga. Hindi, yung... Ayaw, yung pagpaha. Oo, para mahinog daw ka agad. Ko, kulay itim na ah. Mahinog na nga, oh. Hindi kasi nakita eh. Baka bukas makalawakan na yan. 2 araw na. So, dito naman tayo sa Tundal. Tundal ba hindi? Na Tundal. Sanay na sanay ko kasi yung magkuhan. Ay, nanarpa ako. Mahabaan mo kung doon pala sa ilalim naman. Tali natin. 3 buhig na yan ah. Hindi ganito pa sa fish pond isa. Kung kan pa yun. Kaya nga. Di ba, Antay? Wala, alangan mo. Tabi na. Ano yun na naman natin? Ay! Ah, nakapot tayo. Mapapasa magperinda yung mga dami pan daw. natin, laga. Dapat daludal dan eh. Karad man na. Karad man ni tita. Makalaala siguro yan ng panlang. Ay, laok na. Ay, wala kayo. wala kayo. So ito na guys yung ating siomay. Yan, i-steam na natin siya guys. So yan mga ka-dragon, gawa naman tayo ng ano, java rice. So guys, nalagyan natin siya ng turmeric. Wala na. Ito si JD, nakatulog na naman. Kaya meron na siyang nakalablag baga at kinaganda na. Langgam yan. Langgam bawang yan. Sa gilid ng kulambo yan siguro. Hello guys. Magsalita ka na. Mama. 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 Hello. Wala yung partner mo, wala si ate yan. Wala si ate yan. Yan, luto ng ating siomay. Kalamansi ang Hang overload. Wala kaming kalamansi. Sarap siyang kapag may kalamansi. Magkain ka muna. Ito auntie, bigyan mo ng tinola. Kumain ka muna. Ama, salamat sa biyang pinagkakalog mo sa amin. Ang naging lakas namin ito sa patuloy na paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, ang dakilang tagatawid. Amen.
Kain tayo mga ka-dragon. Kain tayo mga ka-dragon. Kain guys. Wow, ang sarap-sarap naman ng ating ulam. Lalo to, ang sarap. Ito na. Sarap sana kung kalamansi eh. Ito pala, baliktad. Ito man nakita dito ngayon. Huwag ang kutsara dito. Diyan, ate. Huwag ako kutsara dyan. Eh, friend. Sige, ako masarap. Kunti lang ko lang sili daw. Dalawa kita. Dalawa ito dito. Kung hindi ka makain. Tapakan mo. Yan sila ano guys, sila Kuya Efren, nauna na silang kumain. Nagutom na daw sila. Maintenance kasi yan. Hindi pwedeng ma-late kumain. Ano, ante? Sarap ng Java rice? Wala nang luta. Lugi yata sa antipasing ah. Nagagasan kami sa... Ito. Ayaw mo ng kwan. Manghang. Ayun na, kung sino yun. May ko bakit? Ito nga manghang. Ay, bubo. Ah, dami naman. Dami naman sa Kamoy ko naman eh. Dami naman. Kayong kahoy. Kahoy pala, sabi ko. Dami daw naman ng tilapia. Tilapia naman. Hindi na puro mas niya. Hindi na kahoy. Marami na tapataya pa siya. O, gani. sarap. Gusto ko pa kanin. Ang kanin na totoo. Ba't yung kinain mo hindi totoo? Nirog yun. Pakilay. Ha? Dito sa inyo eh. Kayo kanin pa dyan? Walang gawa kayo eh. Oo, dito ko. Ha? Tuwitan ka dito, daktil na kardilong. Ha? Dito na tapos puntak na eh. Hindi na sundan ka niya Tayo magsubo. na. Ah, among ka? Pagpagawlas lang ko din, pagputin. So yun guys, ayan gusto lang namin batiin ng happy birthday si Ma'am Teresa Mose. Ayan. Happy birthday po, Ma'am Teresa. Happy birthday po. Kain po tayo. Thank you so much po dahil palagi po kayong nanonood sa aming video. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Ano yan? From Ordaneta, Pangasinan. Lucano din si Imanang. Ayan, gusto ko lang din batiin po si Ma'am, si kapatid na Florence from Valenzuela. Ayan. Hello po. Hello po. Hello po. Ito sa ating mga kapatid dyan sa Valenzuela. Kain po tayo. Yan, syempre kay Manang Alexis na laging nag-share ng ating mga video Yeah, thank you so from much po. Singapore. Ingat ka dyan, Manang. Si Manang Alexis. Mabait. Mabait. Anong nakain mo, JD? Ba't bait ka ngayon? Kung sa bayan eh, ha? First ng ating okra. Ayan, gusto lang din po namin mag-thank you kay Ma'am Saida Antonio. Salamat po sa pag-donate nyo ng solar. Sina Indang. Ayan, malaking gamit po. Salamat po. Yan, dumating na po kahapon. Solar. Nailiwanag na sa Salapay. Ay, sa ano. Kita na ang karangkangan ni ano. Pag nagpailaw daw yun, ano na, nandun na lahat ng kapitbahay nila. Sa sunod pa siguro na araw po nila dadalhin doon kasi medyo busy pa dito. Yan, syempre kila Ate Loida sa Van Ordin family. Yan, kain tayo, Ate Loida. Kain po tayo. Siyempre sa ating guys dyan, kay Sir Anonymous, ingat po Kay kayo Sir dyan. Willie. Kay Sir Ronnie, at Ma'am Cassie. Alam ko si Sir Willie, ano, ngayon yung uwi niya.
At saka birthday niya yata. May happy birthday po kay Sir Willie. Ayan. Happy birthday, Sir Willie. Hindi po namin alam kung advance or belated. Advance ba o belated? Pero parang advance. Kasi may nagabati sa kanya sa ano. See you soon po sa Batangas. Manang. Balik kami ulit. Kakain mo lang, ante. Mag-igad ka na naman. Anong igadin, why? Ano iluto mo? Palitaw daw, sabi ni Joanne. O yan guys, after natin mag-lunch, magluluto naman tayo ng palitaw. Merienda nila Kuya Efren. Yan, madali lang lutuin yan guys. Ipapalitaw lang natin. Magpakulo lang ng tubig ba? With nyog. Ayan. Ayan ang ating nyog. Ginaigad na ni Gigi na taga-igad. Pampalaki ng muscle. Para magtaba ka daw. Tikman natin guys kung masarap. Oh! Anong ginagawa niya daw? Tubig. Ayan mga ka-dragon, lagay na natin yung palitaw ng tipasi. Pag naglitaw yan, luto na tayo. Kaya pala palitaw eh. Ganun pala yun. Ayan mga ka-dragon, naglutang na yung ating palitaw. Maya pa yan, ante. Magtaba pa yan. Yan ang ating pamerienda. Palitaw. Yan, update sa ating kubo. Yan, mga ano pa lang siya. Kalansay. Ang ating mga labor, si Kuya Efren, si Kuya Tuknoy, at si Buknoy. So ayan ang ating palitaw. Mag-merienda na sila Kuya Efren. Simple lang pala ng palitaw. Ba't ayaw na magtanggal? Pero may kutsara, tita. Mapalot. Paano ko hawakan niya? Babae ko yung video ko lang yun. Dali. Tanggalin mo kasi iyan oh. Ano ba? Paano ko dito? Yun oh, yung ganyan. Merienda na guys. Batingting na, batingting. With sesame seeds. Ano ata? Linga. Buto ng linga. Ano kaya ang kalala itong lingano? Sesame seeds? Anong puno? Ano kaya ang ano nito? Paano? Di sesame tree. Sesame oil. Di ba mayroon pang sesame oil? Oh. Tsura ni JD. Did. Walang malamig. Bus kaya mami. Mukhang behave si JD ah. Tinda tayo guys ng pagtao. Palitaw ng tipasi. Ayun, magbili na ng baga na ito. Kaya magpakahoy na kayo kay Budang. Dito oh. Wala pa? Masarap daw ikanin. Hindi ko nasaso yung mukha. Wala. Bulan nyo. JD, bait naman ni JD ba? Laging ganyan sana JD. Singilin niyo yun. Hindi ka nag-visit ako daw. So yun guys, ayan, balik pa uwi na po kami. Balik ulit kami bukas. Everyday na tayo dito. Hanggang matapos. Everyday. Hindi naman. Siguro, Every other day. siguro minsan doon lulutuin yung ulam sa hatid na lang dito. Na lang, baunan na lang sila. So
ayan guys, thank you so much po sa panunood. Ayan, God bless po sa inyong lahat. Bye mga ka-dragon!